Di nyo na pwede masisigo ba't ganto. Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilaban sa lugal, ginapa minahal. Katagal natutunan ko ng tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na. Sana tabangan yung papakawalan para di naabangan. Kaso nga lang palaban ng batang alabang. Kinalakihan, nagalangan nakasanayan ko makabuo ng madiin. Di ko na malayo na palayo. Norte ko pato ko na pailing. Mga naniwala di ko pwede biguin, di ko pwede pakataan ng bitin. Mga tayang ka lang pusgun ko pa din kahit kabisod ang nakalitiin. Alam ko na may matarang na mabantay kung paano ako sasablay. Matyagang nag-aantay kung kailan ako tatamlay at lalaylay. Yung mga laway na makita ako na mahina, umay na manira. Ngalay na manghila kasi nga walang pinakitang hindi pamatay. Noong napasarap mag-rap, ang daming nagbago. Daming nagbago mula nung kilalanin ng tao. Daming nagtulak sa akin palaging maging ganado. Palaging plakado, pag gumalaw palaging planado. Daming pasabog, kailangan pag malawak ang sakot. Ikaw din ang talo sa laban pag nabalot ng takot. Yung saan ka aabot, hakutin lahat ng makot. Yung dami ng pagod ay may sukli pag di ka madamot. At kung di ko tinaga, baka nauwi na sa wala. Ganito pala to kalala, kita mo naman na pala. Paano ko hindi ko ginawa, yung iba na makahalata. Malaki na ang nakataya, marama na pwede mawala. Kaya hindi na pwede pabaya, hindi pwede puro mamaya. Baka sa huli mapahiya, totoo na parang himala nagsimula sa iba ba't tinangala. Matagal ko na yan kaya napakadagwag gumanap pa yung kaladada mo na kita bidabado. Marami yan nadududa, puro kilos ang inuuna. Ngayon kita ba namumunga, tumutubo na napakarami ko nakukuha. Pero hindi pa rin nalulula. Tas sa ugali wala pa rin binago. Tao pa rin pag umaharap sa tao. Pero pag usapan na pa, iba-iba ako. Literal na may bago kang aabangan sa tuwing ba ilalabas na bago. Yun ang ginawang pambawi sa nakikinig palagi para mas lalo sila ganahan. Di mga bago hanapin, yung iba naman nababawan. Pero di na para tupagin, di kasi nila maunawaan. Naimbulsa ko pinapalalim, kahit pa paano naman naganapan ko paunti-unti. Gumalaw ng pino, hindi maitatanggi. Iba din na laking munti, tila may anting-anting. Sa galing himalayong puting, naging camping. Sa damay ng inaina po tayo, pwedeng alay malaking ganting. Iba nakahalata na sa pangalan na plaka. Nagiging malalabig lalo pag pabaliktad na binasa. Pag gumagawa, ginagawa, magagawa, maiba lang ang lasa. Para may pakatakot din ako gumagawa na basta-basta. Ngayon lalo pa nananabik. Hey. So that's it for the comparison. Mind you, this is out of the box ATR2100X. So I haven't done any tweaking and optimization in the settings. So that's what you would hear out of the box. As a beginner, if I'm going to be honest, the final verdict is, bro, I don't hear any substantial difference. But disclaimer, this is what I'm using is the USB connection of the ATR2100X. So I guess that's the problem. I'm going to do another comparison video in the future after I've bought an audio interface. So for now, I just did a quick comparison. If it's going to be worth the investment for some of y'all beginner music producers or audio engineers, yeah, this is the honest review of two microphones. So do more research if you want to have more value for your money. But yeah, overall, I'm going to be happy with this purchase. I'm going to upgrade to a more XLR setup, and yeah, in the future I will be using this microphone from now on. So if you want to hear more of this microphone, the HyperX Solocast, kindly listen to my older music songs. My older songs that I have recorded, those were recorded with this microphone with an untreated room. So I haven't had any of these acoustic foams yet. So those were humble beginnings. Now I have an XLR microphone and my room is now treated. So from now on, the music video or the audio quality of my songs will be a bit more professional. But yeah, if you want to hear more of those humble beginnings using this HyperX Solocast, yeah, listen to the older videos. But for now, that's all for me for now. Yeah.
I don't have any outro yet.